Hi guys! For today's vlog, ang lulutuin natin ngayon ay bamboo shoot or labong. Ayan, so kailangan natin ng pork. Lalagyan natin siya ng pork kasi para mas masarap. At syempre, hihiwain natin. At syempre, ang sibuyas guys, red pepper or atsal, ahos, yan, so ayan, let's go, magluto na tayo. Syempre, cooking oil. Lunod natin yung ahos. Onion, sibuyas. Ayan. Kailangan natin na siyang lutuin. Sunod natin yung red pepper. At sal. Siyempre ang pork para lasang pork. At saka guys, dapat nyo palang lutuin muna yung labong o boiled 20 minutes para maluto. At hindi ko na binidyohan kasi nakalimutan ko. Pasensya na kayo guys. Ayan, soy sauce. Lagyan natin ng soy sauce. Siyempre, hindi mawawala yung seasoning. Ang paborito kong seasoning guys is magic sarap. Ayan, tuwain saglit. At siyempre, halo-haloin. Kailangan natin lutuan muna. So, lunod na natin yung labong o bamboo shoots. And guys, alam nyo ba guys na yung labong pala ay nakakapayat at nakakabusog po guys. Saan ka pa niyan? Healthy ka na, pumayat ka pa. Ayan, halo-haloin. Dapat yung haluto. Ayan. Guys, dapat yung lutuin maigi yung bamboo shoot kasi delikado daw to kung hilaw. At ito pala ang labong guys ay full of fiber kaya nakakapayat at madali kang mabusog. At ito pala ay isang anti-cancer at anti-aging. So nakakabata pala siya guys. Ang rami palang mga benefits dito sa labong. Ayan. At isa to sa pinaka-healthy na gulay guys. At ilunod din natin yung black beans. Ayan. Pero nasa sa inyo na yan guys kung lalagyan nyo ng black beans. Pero ako, lalagyan ko para masarap. Try nyo guys. Ang sarap.
Ayan. Malapit na maluto guys. Haluin lang natin para maano yung black beans. Malasa talaga. Ayan. Ayan guys, luto na siya. So, ready na po ang ulam ng lunch namin, kaya mapapakain na naman kami ng madami. Ayan guys. Sa hindi pa subscribe dyan guys, please subscribe my YouTube channel. At sana magustuhan nyo ang aking simpleng recipe. At pwede po kayo mag-comment o suggestion na ano yung pwedeng lutuin na simple lang. Thank you guys.